Mantika. Una, bawang. Ahos ba ahos? Saya nih ngeluto. Teman, loya. Buyas. Lemak palang baru na. Jadi na kainin. Next, Sili. sili. Uy, hindi pa inad-ad yan pare. Okay lang yan? Hindi inad-ad? Wala. Ilan to? Wala to. Ikaw lang bahala maglata-lata yan. Okay mo to ah. Bisaya. Saya recipe. Para maging Alat para wala pagkain. Lagyan natin ng sili. Usawan na ito. Okay. Okay. Ano na mga idol? Yung paksyo. Lolo na ako. Okay. alright. Atong siniro guys, ora guys. Oh. Mga idol, sulat Hap. yung luto po Bisaya. Hap Bisaya, hap Amerikani. Ang gulo din ha. Wow, sabaw na lang ang kulang natin guys. Maya, lagyan natin ito ng tubig. Guys, Okay. lagyan ng tubig. Tulog mo dyan guys. Wow, sarap naman yan pare. Wow. Kabila, sandal, maghanap muna ako ng dahon-dahon para ilagay ko dyan. Ito. Okay. Okay nga pa. Yan eh. Ito na, ito na. Ito. Kung ano ba sabi sa ito, kangkong sa amin to. Hindi yan kangkong, kamuting kahoy niyan. Oh, kumuting kayo. Oo nga, sa Bisaya. Pinangkong. Oh, pinangkong. Oh. Oh. Uy, gwapo yung tirada dia. Bijuki. Ito. Hindi mo pa alam, nag-bijuki tayo? Oh, Ito na. pwede ba ng kalabo? Ihalo pre. Pwede. Murag baka. Yo. Pwede mo, tambal mo. Ano? Para mo, mali. Hindi ka bukaan, ikaw. So guys, okay. May nakuha na akong dahon-dahon.
Yung pusa, baka pwede yan. Okay, pwede na to. Okay guys. Ito na magkaon daw ng kalabo. Ito, sasali, hugasin ko muna to. Ito, kamuting kahoy. Konti lang. Para masarap ang kain. Kailangan may dahon-dahon. Yan. Malapit na kumukulo. Siyempre guys, pakuluin pa natin yan para Hindi na lang. ilagay natin yung ano, gulay. Yan.